Check this out. Kasya ba tayo? Ba't tayo makiat? Papagod ako eh. Pamot mo yun to. Morning YouTubers! So today pupunta kami Bataan sa Mount Samat, Bataan. Mga kasama ko, mga CRF boys ulit, mga poging CRF boys. Mga bagong mukha ulit. Ngayon, may mimig kaming mga kasama namin over there. Lumagpas ka nga. So, kompleto na kami. The group is complete. So yun, kompleto na kami. Nadaanan na rin namin yung isa namin kasama dito sa National Vitex. So yun guys, alis na kami ng Manila. Different type of group. Dito yung tahimik. Kasama ko ang aking boss na si Sir Louie. So sumama kasi first timer po. First timer sa Mount Samat, Bataan. Since ano naman to, road ride naman to, walang masyadong off-road. So pwede kami sumama. Update ko kayo pag nasa Bagong Mangga na kami. So yun, may kargatong kotse sa likod namin. Hindi maka-overtake kasi traffic nga. Yun guys, kasi sabi ko lang, nasa road ride kami. Pero mukhang binibigyan tayo ng off-road ng daan na to. Dito na kami sa Novaliches, Quezon City. Doon pa lang, off-road na eh. Binibigyan tayo ng off-road. Umpisa pa lang to guys. Guys, napakalamig dito sa San Jose del Monte. Habang palayo, palamig ng palamig. Baka mukhang uulan ah. Huwag naman sana. So yun guys, nakakita na naman ako ng pusang nasagasaan. Dapat magkaroon tayo ng Cat Awareness Day eh. Kasi sa isang buwan, saka 10 pusa or cat na nakikita sa daan. As in flat talaga. Yung nakita ko dito, as in bagong sagasa lang. Kaya yung mga pet lover or cat lovers dyan, talagaan nyo mabuti yung mga pusa nyo. Tuwing gabi, make sure na nasa loob sila lang ng bahay kasi once na ano yan, tumawid, tatawid talaga eh. Kahit hindi na kasi makita kung malapit na yung sasakyan na parating or malayo. Kawawa naman sila. Kaya dapat magkaroon tayo ng Cat Awareness Day eh. I declare today ayun, inubo. Ang lamig kasi dito guys, sobrang lamig. Kawawa naman yung mga pusa natin. Hindi naman kasalanan ng mga motorist kasi talagang minsan bigla silang tumatawid eh. Kaya ayun, kawawa naman. Ayun guys, nandito na kami sa Santa Maria, Bulacan. So, tatawid na kami ng NLEX. So, yun guys, nandito na kami sa Florida, Bulacan. Giginto pala, Giginto, Bulacan. Siguro maraming ginto dito. Kaya giginto. Actually, hindi ko alam yung story na giginto. Pero, tingnan natin sa Google. Google? Pasok! So yun. Wala. Bale, 2 oras na kami nasa daan. Chill ride lang to guys. Wala masyadong naghahataw. Ang takbo lang eh off-road.
Hindi, ang takbo lang is ano, ayan, 60 to 80 kilometers per hour lang. Hindi naman ganun kabilis. Sakto lang din. So, may mga lubak, tayuan na lang natin. So, guys, pag may mga ganung lubak, huwag mong peprendohan na matindi. Tayuan nyo na lang. And magdasal na lang din ka. What's up? Okay, dito na sa Malolos, Bulacan. So, yun guys, kakain muna dito sa Jollibee, Malolos, Bulacan. Yun, kala ko mawawala na naman si Kuya dun eh. Kala ko lalagpas ka na naman eh. Lagi naman eh. Lagi ulit. Ha? Kaya yung dalawang puti ilaw nito. Oo, sa dulo. Right nyo ha, hindi ko makita eh. Sige sir, sige. Sir Andy nga pala, Sir Louie po. Sir. Kuya Bis. Sama mo yun. Bading yan. Pati shipping. Ano, nakaka-overtake ka na. Galing. Parang naka-recover na ako doon sa nervous ko eh. Recover ko na. Nagkakalati ko sa kanang aksidente. Sa balagtas. Oh, balikan mo para... Ay, ito. Ito pala yun. At tanongin nyo pa na kung nagkasama ko sa ito. So, yun guys, tapos lang namin kumain. Jollibee again, syempre. Pero, okay naman. Sarap yung pagkain. Lasang Jollibee pa rin. Yun, on the way na kami to Bataan. Actually pala guys, hindi pala Bataan na yung pupunta namin. Bataan loop pala to. So, iisip kami Bataan, papunta Subic. After Subic, uwi na. Yun lang. Siguro pagdating yung Subic, kain lang doon siguro. Tapos, or merienda, tambay, kwentuhan. And sa Bataan naman, siguro yung visit yung cross, agad yung cross doon. So yun guys, no, update ko kayo later kung nasaan na kami. So maya na lang. So yun guys, nandito na kami sa Pampanga. Nakita ko si Bema. Ayun si Bema. Hello, I am Baymax. Oh, yun po, no? May aksidente po tayo na daanan. Hindi ko lang na-videohan kasi nagtitipid ako ng memory. Ingat tayo ha, ride safe tayo mga ka-YouTubers, mga tol, mga brad. Ride safe, ride safe. Kita nyo yun guys? Wow, ang pusa. So yun guys, no, nandito tayo sa Dinalupian. So papagas muna daw sila. Dami pa.
yun guys, nandito na kami sa Maribeles, Bataan. So yun, na-enjoy nila yung paghataw dito. Nagsawa kami sa napakahabang diretsyo nito at napakaluwag. Pero wag po tayong maging kamote, be good boy pa rin tayo. And wag po tayong mandamay. No to racing. So yun guys, nandito na naman sa dulo. Woo! Anyway, sobrang saya nitong ride na to. Happy birthday to me. Pala guys, birthday ko ngayon. Batiin nyo naman ako. Happy birthday. Disclaimer lang, pag tinitest nyo yung limit ng motor nyo, huwag po tayong mandamay. Make sure walang nakikinig sa bayan sa'yo na kamote. So, no to racing tayo, okay? Pag-deliver! So, yun. Yun, balita ko ngayon. Pag nandun na kami sa Mount Samat at paubos na yung memory card ng GoPro ko. Okay guys. Ano yun? Akyatin mo ah. Akyatin mo ah. So yun guys, nandito na kami. So 4 kilometers na lang, nandun na kami sa taas. Ba't tayo makiat? Mapagod ako. Wala senior lane. Hindi, mahirap daw eh. Yung Viagra, baka paglasa. Nagkamali ako na inom ng gabi. Kaya may bag eh. Tinatakpan ko. Ayos baka may baka pa-adobo. Nagugutom na ako. Nasaan daw tayo? First timer. Ito na naman, akyatan na naman po. Yan si Ice. Sino ba single dyan sa inyo? Sa mga ay, tigay na daw siya, sorry. Walang exercise, siningal na. Kasya ba tayo? Kaya pala, ganun. Ganito lang pala kaliit. Ayan. Ayun. Nakakalula. So yun guys, narito kami sa roof deck ng cross ngayon. So ganda ng view guys. Look at that. Oh my gosh. Pag nahulog oh. Woo! Swerte kasi ngayon na nabukas yung elevator. Ayos. Ganda. Yun guys, no? Palis na kami ng Mount Samat, Gamba ng Kagitingan. Wow! Go kuya, go! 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 Ha! Gay! Ayun, so papunta namin sa Subic ngayon. At mukhang doon kami kakain ng lunch. Hindi ko sure. Ang ganda ng view guys. Ganda ng experience na makasakay ako ng elevator doon sa cross. Kasi last time na pumunta kami, hindi ako nakasakay kasi nga sarado. Dahil araw ng Kagitingan yon, parating si President Duterte. 3 years ago yon. Sobrang okay yung experience ko ngayon. Birthday ko pa. And one of kind na birthday celebration ride. Sobrang saya, sobrang okay na ride to. And thank you Lord for the safety. Thank you po sa experience na to. So yun guys, no, nandito na kami sa Subic. Hanapin na lang namin kakainan namin. Hindi ko alam kung gusto na lang kumain. Hindi pa kami kumain. Nagugutom na ako guys. Nasakit na ng tiyan ko. Malapit na siguro. Siguro mga 2 bundok na natatahakin namin. Yun guys, no, nandito tayo sa Subic Bay. Para napunta ako na to. Dito sa Subic. Pag sinabing stop, stop. First stop, first go. Ganun yun.
bakit hindi natin magawa sa Metro Manila to? So yun guys, Express mga WSOP, shout out sa inyo. Mga gutom lahat yan. At focus sa pag-order. So yun guys, Pogi, go! Sundod, doon. So yun guys, busog na naman mga kasama ko at gusto na naman mag-ride. Pero yun guys, pauwi na kami. Yun nga, ang sarap ng pagkain doon. Subukan nyo. Extremely Espresso Cafe dito sa Subic. So yun guys, no? Ito na tatapos yung vlog. So update ko na lang kayo sa susunod na vlog ko kung saan kami pupunta. Pero malamang bundok ulit. So maraming salamat sa panonood. Mag-subscribe, mag-like, mag-comment, mag-share, and ride safe guys! Hey!